Te, magandang gabi. Magandang gabi. Time check, 11:30. Ang oras ay 11:30. First session ni ate. Ngayon, graduate na siya sa kanyang karamdaman sakit. Ano po ang damot eh? Pinagaling na siya ni Papa Jesus. Okay nang pakiramdam ko, gumaan na yung ulo ko kasi parang puno lagi. Ang tawag Harap. sa damot eh, palipad hangin. Tsaka may galit sa iyo. Hindi mo sinagot. Okay natin yung pakiramdam mo, te. Tinanggihan ko kamo. Tinanggihan ko kasi mangutang. Okay, salamat. Te, salamat sa pagtitiwala. Isang lang talaga ako nga naghiram siya na hindi ko tinanggihan. Yung kasama mong dalawa, may follow-up check-up yan kung panga. Pero malaki na pinagbabaw eh. Malaki. Sige. Te, bye-bye. Salamat. Salamat po. Sige, Apo. Salamat sa inyong pagtitiwala sa Alipin Amay Jesus Nazareno. Bye-bye. Bye. Salamat po, Panginoong Kristo. Bye-bye.